po hindi. Kaya mo yan. Ingat-ingat kayo dyan.
Dahan-dahan kayo, dahan-dahan. Mamaya itulak nyo na. Grabe, Joe. 30%, 35. Tapos 2G bagyo. Madiata, kaya mata. Pakulimat mo naman. Ganito pala dito. Kaya wala na. Paano kumahon naman Pati mamaya? ka matibay. Ay, dito tayo start. Ano na to? Ay, oh. Sabi ko mo. Silog. Tapos ang pag-video mo na mamaya, yung ano. Stop ko na po ta. Dalawa na.